So hello guys, today is Black Saturday. So ang gagawin natin ngayon, lulungkit tayo ng niyog sa kapitbahay. Gagawa tayo ng pangdepensa. Pangdepensa pag walang ulam. Let's go. Okay, so puno ng niyog ng kapitbahay. Maghahanap tayo ng bunga na pwede pang gata. So, wala tayong maingay. Ito na, yung nakuha natin. 5 piraso. 5 piraso ng bunga ng niyog. Dahil gagawa tayo ng kinataang bagoong.